Ginagawa mo. Basta bawal bata, sus Mario Joseph. Pinahirapan niya pa buhay ko. This is me. Look out, 'cause here I come. And I'm marching on to the beat I drum. Hey guys! Welcome back to my channel. And ngayon, magdi-dinner kami in celebration of our 5th year anniversary. So, of course, lagi namin kasama sa kainan ng aming bebe. Ang Kuya Brilliantus ng Dubai. And my habibi, na dati kong boyfriend na ngayon, fiancé ko na. Ayan, nagluluto na po sila. Ay, kami ng madami! Mister ko. Mister ko. Mister ko. Mister ko. Happy anniversary. Crab balls. Crab balls, please. Yeah, that's my favorite. Yeah, little, but more crab balls. Yeah, so that's my favorite. You can have it. Small part. And this, yeah, here. Also. Yeah. And the noodles guys. Dog noodles. Beef, lamb. Beef. And this one? Chicken, yeah. Dong, how about the pasta and the veg? So much, oh. Little, Ola. So we will not waste and we will not pay 30 dirhams. Yeah, little. What more, Kong? Yung noodles. Thank you. Ang laki na ng bill mo. Saan? No, daddy. So they have different kinds of sauces. Tofu paste, chili oil, rich, Yeah. oyster sauce, Enough. chili sauce, green chili sauce, sweet chili, barbecue sauce, hot spicy sauce. Kaya sa ito? There are a lot of sauces here. So guys, ito yung mga kinuhanan namin. Magluluto na po kami at mag-grilled. So far, ito pala yung nakuha namin. Ayan, nag-grill na si Mr. ko.
Niluto na namin yung shabu-shabu and yung nag-grill na kami. Ano to? Yun na lang kayo. He's preparing yung sauce. Ang bongga dito kasi all in na. Lahat ng gusto mo pwede mong kunin. Lahat ng sangkap na pang shabu-shabu, lahat ng from chicken, fish, meat, beef, lamb, seafood, lahat meron silang available for grilled. Same din sa shabu-shabu. Ayan o, may chicken, strip, mayroon ding beef, may lamb din, pero hindi kami kumuha. Anin po? And they have seafoods as well. And we are here right now at, 1 second, Fujian snacks here in Rigga, Japan. Medyo busog-busog na kami at nakalami na siya. Tingnan niyo yung building niya, oh. Ay! And dumating si Kuya Junior. Sulit siya kapag ano, pag matakaw ka at marami kang, ang tawag doon, pag malaki yung bituka. Pag malaki yung bituka mo, sulit siya. Pero pag maliit lang, hindi mo masusulit. Pati tip, huwag kayong iinom, huwag kayong kakain ng rice or bread kasi nakakabukod siya. Or kahit yung noodles, huwag din masyado. Yan yung mga tip na gagawin nyo pag mga kamakain fry sa unlimited na ganito. So we have unlimited barbecue, unlimited shabu-shabu, meron silang sushi, unlimited drink. Dito sa, ano ito? Fuji. I forgot the refugee snacks or gano'n sa Rigga. For only 69 dirhams. Saan ka pa? Ka-beverage siya. Dito, sa table. Ito ang table, oh. Okay, pang-apat na batch na yan, pangatlo. Magluluto na kami ng pang-apat na batch namin. Let's get more. Gusto ko ng crab balls. So anong masasabi mo dito sa Fujian snack? Ilang nililig mo? Sulit. Sulit? Bakit mo nasabi? Yung lasa? Ano masasabi mo dito sa Fujian snack? Sa food nila? Hindi daw masarap pero yung nakain niya parang ang dami na masyado. Oh, we have more! We ordered more! What's that? Wait! Ikaw gusto ni Kuya Junior ng fish. What? Here! Pa-fried yung fish! Akala ko nalagay sa Baliw. Yung crab balls ko yung sa soup. So yan, we got fish. Crab balls, I want crab balls, my favorite. So, sulit naman siya for 69 dirhams kasi unlimited na siya lahat. Unlimited na yung... Ala, si Kuya Junior ginawa pang photographer dun, oh. So, sulit siya kasi nga, unlimited na yung barbecue. Unlimited na rin yung shabu-shabu. Pati yung drinks, meron din silang sushi. Parang may boodle fight din doon. Pero hindi kami kumuha kasi mabubusog kami. We prefer shabu-shabu and yung barbecue talaga. Actually, ang labanan dito, may makukuha kang premyo na 1,000 dirhams kung sino yung huling give up. Sino kaya sa amin yung unang susuko? Junior! New era. Anong masasabi mo? Sarap? Sulit? Sa 69? Oh, sulit daw dahil. Wala ka talagang kwenta. Sabi mo kanina, hindi. Sulit na sulit siya sa 69 dirhams. Kasi ang dami niyang choices. Unlimited drinks na din. Plus, may libreng ice cream pa ba mga best. May sushi na, may dessert pa. Sulit na
may Rigga Road. Then, ano pa Fujian snack. At may libre pa silang pa-wifi. So, sa mga pupunta dito, reminder, please don't waste food or else you're gonna find 30 dirhams for waste food per head. Pak! Ganun. So, ba't dito nakikita? It's our celebration na anniversary namin, 5th year, and we are with Andrea and Kuya Junior. So, nag-enjoy kami. Masarap siya. May libre pa ice cream si Mayor. Unlimited ice cream. Yeah, unlimited ice cream, drinks, shabu-shabu, and barbecue. Guys, ngayon tuturuan namin kayo kung paano mag-chopstick ng ice cream. This This is the right way how to eat ice cream using chopstick. Nasa bottom candy. Ah, galing na. Isa pa. O, paano naman dilaan? So, may kasama na rin silang ice cream. I chose chocolate kasi ito naman talaga favorite ko. I'm gonna teach you the right way how to eat ice cream. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Banana, rated SPG. Bawal. At least sinasabi sa rated SPG. Basta bawal bata. Joseph, hirapan niya pamuhay ko. Paano kumain ng ice cream? Si Andrea. Happy 5th year